Tinawagan ng agent si Jill upang ipaalam na may bibili na ng bahay. At ang maganda dito, hindi man lang humingi ng tawad. Kaya naman aayusin na ang lahat ng dokumento para mapirmahan. Tinanong ni Jill kung sino ang bibili. At nung una, ayaw pang sabihin ng agent. Napilit niya rin ito at sinabing si David Ilustre ang bibili. At nagulat si Jill. Sa bahay nila David, Nakareceive ng text si Lexi magmula kay Jill na kung sigurado na ba si David na bilhin ang kanyang bahay for 60 million. Take it or leave it. Kaya naman na ni Lexi kay David kung bibili niya ba ang bahay ng kanyang ex at bakit niya ito bibilhin. Ito o, oh, nag nagtext siya sa akin. Nagulat si David at dinidenay na bakit niya ito bibilhin. Nagsisinungaling lamang siya at nanggugulo. Kaya naman ang sabi ni Lexi, siya na lamang ang bibili nito. Dahil afford ko naman at para mapabilis na din ang pag-alis niya ng bagyo. Wala na siyang babalikan. Pero sabi ni David, malaking halaga yan at dapat nating pag-usapan. Huwag kang padalos-dalos. Hinuhuli ni Lexi si David na ikaw nga bibilin mo. At bakit ka naman defensive? Wala naman sa akin kung bibilin mo yon. Ang akin lang, hindi mo na nga sinabi sa akin, dinidinay mo pa. Bakit ka nagsisikreto? May sentimental value? memories, pero naninindigan si David na hindi niya ito bibilin. At nangako ako sa iyo na wala ng sikreto sa bahay na ito. Lahat ng galaw ko alam mo. At inatusan ni David si Lexi na i-block ang number ni Jill para hindi na ito makapambwisit at ganun din ang kanyang gagawin. Aalis na lamang si Jill ang dami pang drama. Talaga ba David? Hindi ka affected na aalis na si Jill? At dyan nagtatapos ang episode ngayon.